Bumibili ako ng araw nito paninda, pero hiwa na. Hindi ko na yan. Oo. Para diretso na po. Oh. Pinatang ano po, puso ng saging. Ayan. Hugasan ko lang ito, ha. Tapos, pwede ko rin siya lagyan ng konting suka mamaya na yan, oh. Ha? Pag lumambot-lambot na. O, Nang? ito, konting suka. Oo, konti na. Pwede rin. Parang ano, katas ng yun. Ganun, ah. Huwag mo muna tatakpan. Pag kumulo yun. Oo. Ay, wala na, pe? Ito, nagagatas ng puso ng saging ng kabayan.